natin guys ha. Sa natin. Natin kung anong laman na itong keyboard na to. Ano ba itsura na ito. Hello guys. Ngayon naman mag-unbox tayo ng keyboard para sa MXQ Pro. Wala kasing keyboard yan na mahirap gamitin yung remote nya. So check natin kung anong itsura na ito. From Ninja Band. Kano ba to? 201 pesos. Bali kasama na shipping dyan. So, check natin guys ha. Sa natin kung anong laman na itong keyboard na to. Ano ba itsura na ito. Keyboard. Safe naman, nakabubble wrap siya. So alam, medyo mahirap siyang buksan. Dahan lang, baka masira. Oh, mini keyboard backlit. Check natin yung laman guys kung anong napapaloob dito. Medyo handy lang pala talaga siya. Tama lang. Check natin kung anong laman na ito. Siya na guys sa ingay ng background ha. May nag-EML kasi. Misis ko nag-EML. Bubble wrap pa rin, double bubble. Wow! Ganito pala. Ang ganda. Ang ganda niya. Ganda na ko. Ang ganda ng ano mo, ng keyboard mo. Keyboard to. Check natin ko. Ayun, meron pa pala siyang may lamang pa pala siyang USB, micro USB cable. Yes, wow, it is so amazing. So, ayan guys. Maganda naman, medyo pag sa palad ko, halos sinlaki siya ng palad ko. Ang ganda. Kompleto yung mga buttons niya. Punta siya? Ano siya? Check natin guys kung gagana sa next video ko. Meron pa pala itong battery. Nisalpakan pala ito ng battery. Open daw. Ganito pala yung open. Check na muna natin. Wow! Battery ng cellphone. Mga gamit dati ng parang sa mga 3210, mga ganun. Mga BL5C na mga battery. Ano pala naman niya? Okay pala to. Bluetooth yata to. Meron. Okay. Ito nga yung Bluetooth niya. Ito yung sinasalpak sa device sa MXQ. Papa, let it manage. Wow, mga testing nga to. Abangan nyo yung next video ko. May magulo kasing bata dito. Kaya napakaganda naman ng baby ko na yan. Wow! Okay. Papa, lagay siya. Yan siya guys, pagka may ilaw. Stig pala to. Ang ganda pala ng itsura niya pagka nailaw siya. What? Yan guys, hindi pa natin matitesting ngayon kasi nanonood pa sila ng balita eh. So, sa next video ko na lang siguro para matry natin kung working talaga siya. Thanks guys!